So what's up mga kalima guys, so tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng paper roses katulad nito. Ayan. Ayan, diba? Ganda. Ito, gumawa ng 4. Kasi may pagbibigyan na kayo. Secret, syempre. Ayan mga kalayo. Ayan. Ayan, oh. Diba? Tapos ngayon, tuturo ko sa inyo to kung paano to ginagawa. Madali lang to. Kaya nyo to, saglit lang. Wala lang to 5 minuto. Ayan. So, umpisan ko na. So, ito muna. Ito, kailangan natin ng color paper. So, hatiin natin siya sa gitna. Bilisan ko lang Ito, hatiin natin siya sa gitna. Hati. Yan sa mga pagbibigyan dyan, sa mga naniligaw. O kaya sa mga jowa nyo. Sana all. Yan. Yung mga wala naman jowa, bigyan nyo na lang yung mga nanay nyo. Yan, kalahati. Tapos, gantuin natin. Gantuin na lang natin. Mabilisang tutorial lang to Yan, pagkahati. Ito, tapos tutupin natin sa kalahati ulit. Ayan. Tapos pwesto natin dito sa side na itong tutupi na side dito. Basta dito yun na buka. Tutupin natin dito. Pa-triangle. Ganyan. Tapos dito pag ganito pinulit natin. English ba? English. O sige. And then we're going to flip here. Ganito. Yan. English daw. Hirap na mag-English. And so we're going to do next is to flip this. Right. See? And then hatiin nyo. Ayan. Ayan. Para siyang saranggola. Ay, saranggola yung aeroplanong papel. Tapos gupitin na natin siya. Gupitin na natin dito. Then we're going to cut this here. Yan, pag ganito po yung cut nyan. Pag ganito. Tapos pagkuha nyo po nyan, mga kalay, pagkuha nyan, ganito na yan. Yan. O diba, dalawa. Tapos ulitin na din natin to. Ulitin na natin yung process na yun. Gumawa tayo ng ng 4 na ganito. Tapos guguntingin natin siya. Lalagasin natin yung mga petals ng una muna isa. Bawas na isa. Yan. Tapos dito sa pangalawa, dalawa na. Dalawang petals. Glue. Hindi natin glue. Yan. Pagkukunikin na natin. Yan. Tapos itong dalawa. Tapos kailangan natin stick. Ito stick. Ang dami dito Ito stick natin. Ayan, stick. Tapos yung una, yung isa muna. Kasi gamitin natin ang parolyo.
Ito yung paintbrush ko to eh. Ayan, paintbrush ko. Kahit ano naman yun. Kahit yung parang bakal na bilog. Ayan. Tapos, nalagay natin siya dito sa dulo. Nalagay natin siya glue. Ayan, para dumikit. Ayan. Ayan. Tapos pati yung dito. So, unahin nyo yung may bilang yun, di ba? Mga petals. So, pataas tayo. Unahin natin yung mababa. Ito, pangalawa. Una, di ba? Tapos, ito na pangalawa. Ayan, dikitin. Yan, dito. Tapos, papasok nyo dito kasi maturis tong side na to eh. Hinihingi ko lang to sa nagtitinda ng ihaw sa amin. Diyan sa labas. Kahit mamulot lang kayo eh. Tipid pa kasi maghiwalay din naman eh. Ayan. Tapos ito, sunod. Pangatlo. Ayan. Bago nyo ipatong para dumikit. O ha? Ayan. Ayan, mukha na siyang bulaklak. Oh. Oh, ha? Ganda no? Tapos gugupit ka dito para sa tangkay. Para mabalutan mo yung barbecue stick. Para hindi halata na nagtitipid ka. Mukhang sweet pa rin. Nakatipid to kaysa bumili kayo ng bulaklak. Tapos maghiwalay din naman. Joke lang. Ayan, tapos yan. Andas kasi bukas. Ayan. Oh ha? Oh, kita niyo yan? Tapos kote ng dahon. Kunwari dahon. Ayan. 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 Dumi ng kamay ko. Dulo kasi yan. Dikit. Ayan mga kalay. Yan, tapos na. Tapos lagyan nyo na lang ng pabango para mabango siya, hindi amoy glue. Ayan, o, diba? Flowers for you. Diba? Bibigay ko lang din sa sarili ko, syempre. Lahat tayong jowa eh. Single tayo eh. Ayan, di ba? So, ito yung mga nagawa ko. Mga kalay, oh. Dami, di ba? Bibigay ko sa mama ko yung iba. Bibigay ko sa sarili ko bukas. So, mga kalay. Kain-kain niyan. Di ba? Madali lang naman eh. Tsaka mabilis lang. Kasi bilis lang ng relasyon nyo. Joke lang. So, ito na. Yun lang. So,
So don't forget to subscribe and hit the notification bell for more video updates. And bye bye na. I love you all. So gawin nyo na to. Try nyo. Kaya naman niya. Magkano lang magagastos nyo dito eh. So bye. Dami. Grabing kamay to. Yan na mga kalay. Bye bye na. Bye.